Pangit yan? Apir. Hey. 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 Welcome back again to my channel. Ngayon guys, pupunta po tayo dito sa San Carlos City, Pangasinan para tumingin ng mga alaga nating hayop. So tara guys, samahan nyo ako. Hindi Paris to tanay. 650? Malaki na to. Ilang ba na to? 2 months. 2 months na rin yan? Yan lang may sakit mo. Tarong mo na. Mamasay kami ni Kasimano. Oo. Hindi na yung laki video eh. Makannya natin. May lain. Babae tan. Wala yung uting tumatan eh. Laki. Ayay. Ayay, yun yung pa ay. Laki. Yeah. Bawasan mo lang. 350 lang. Ha? Malaman. So yan guys, ito naman is 500 pesos pero pwede nilang ibigay ng 400 pesos po, dalawa. So, yan guys, kung gusto nyo bumili ng iba't ibang klase ng hayop guys. So, magpunta lang po kayo dito sa aming lugar, dito po sa San Carlos City, Pangasinan guys. Yan, marami kayong makikita ng iba't ibang uri ng hayop guys. So, balot yan. Kuya, basta. Okay, sabi kayo rabi yun. Balot yan eh. Bigay po lang irararata na. Ay, so, ay. Ha? Tigara unya yo presyo saya kuya eh. 100 pare. Tigara? 800 pa. Oh, 800 sa Paris yo. Pato. Mire, sampai mo sa sabang. Ito, mayroon yung pangalaga. Magkano yung mga pato nyo? Pangalaga madam po dito. Pangalaga, maganyan. Bigay ko lang ng 180 madam. 180 lang. Isa. Isang pato. Bakit ito? Ano to pang? Pato din madam. Kaso breeder na to mga to. Mga breeder na. Magkano yung mga ano yun? 400 sa lalaki. 250 sa babae. Dito babae lalaki parehas ang presyo. Ay, ganun. Pato. Maganda yung mga babae. Magkano yan kuya? Malalaking klase. Magkano yan? 50 lang madam. Bibigay ko lang 250 to. Ah, 250. Sa ano na to madam? Mga 1.8 ganyan. Oo. 250. Ay, Aspen Belgian. Chowski.
Spitz Terrier. May lahing Labrador yung bro? Ito? Mixed breed Labrador Shepherd. 5? Ay, ito oh. Hello. Hello. Magkano? 2,150. Anong mga lahi nila ya ate? Oh. Ang ganda. 1,500. Yan, 2 years laya? Proven niya, ma'am. Piga? Sa piga yung niya yun? Determinan si kayo ikin. 15. 15,000? Wow. Lagi balik kasi eh. Kasi 15,000. Tanaya masabog di. Ginangal to tanay. Sukyo. Sitso. Pigara sa price 8,500? Ay, 8.5. Oh, Ay, grabe. 15,000? Masibag balan to. Ay, hindi. Ha? Mamo, ma'am. Maamong galbong ba na mo ya? Oh? Oh? Hello? Ay! Lagi maamo. Yato ah. Malambing niya, ma'am. Okay, okay. Hi. Proven niya. May dola ni manat. Maamo yato ni. Wow! Ay! Agalang karga. Bulat. Hello. 15,000 daw. Ha? 100. Kano mga guys ko? Ano? Rabbit nyo? 500 pares? Ilang buwan na to? 2 months pa lang yan. 2 months. Pero kumakain na po sila. Kumakain na po yan. Pero di pa sila makakasara. Kami di ulat na pamirinta. Sila. Ay. Takakas. Sasakit ang doon. Kakre. Yung video ko. Hi daw. Lagi gusto nyo video ko hi. Kanya hi. Shout out kayo. Ang taon na yan? Kakawan niya po. Oh my God, ang laki niya. Pero maamo? Oh, oh. Okay, grabe. Shoot! Baka nangangagat. Hindi po. Hoy. Hi. Apir. Hey. Ang laki-laki. Sobra. Ay. Kakawan niya lang po. Kawawan niya lang. Alay. Wow. Shoot. Oh. Psst. Ang laki-laki niya. Hi. Tapos biglang kinagat niya ako. Ano? Apir tayo. Hindi mangangagat yan? Apir. Eh? Hey! Hello! Hello, baby. Hello. Hihi. Ah? Si Suya? Hello! Ha? Oo, sige. Oo, sige. Hello! Hi! Bait naman niya. Hi! Hi! Shoo! Balagi ma! Stand up! Tayo ka! Stand up! Tayo! O ni? Apir
Apir tayo. Apir na. Apir. Ang ano ni Calvin's ma'am sa umpisa lang, bibigyan ko ng 5K na lang po yung stud niya. Yung 5K po yung stud niya. Kompleto po yan, may papel din po yan. Saka ang bloodline niya po yan. pag-kay ang stag. Wow. Bali sa 5K, sa ganda po ko itong bala na kasi sa ito na. Oo. Kasi Labrador naman ang ano. Kasi ang hinihingi ko dito 8 kapag kaparehas ng retriever din po. Nagpapakita ang giras niya. Oo. Sit na, sit mo, sit mo. Up and sit. Pero mo, apir, apir, apir. Come, come. Apir, apir. Come, come. Ang puppy sharing ko, pwede rin. Stop muna ako, sir, kasi tatlo na. Tatlo na. Kay Zamora, kay Pagdangan. So yan guys, si Kuya, pag gusto niyo magpa-stag ng aso guys, dito, punta lang kayo dito sa San Carlos, City, Pangasinan. Yan, may nag-stag po yan, may lahip. Pa-stag na po guys is 5,000 Yung iba yung ginagawa ni Papi Every 4 months naman yan, kada 4 months. Ay, apir! Paano? Apir tayo! Apir tayo! Anong pangalan niya? Ay, gusto niyang bumaba. Ito, may iyain talaga ito. Takot sa ano, kaya sumasama. Halika dito! Sana yun. Shy ka? Halika ba? Halika, kam? Shy! Ganun lang tayo, ma'am. Oh, sige. Kailangan mag-init yun. Oo. So, So, yan guys. That's my video for today guys. So, magkita na naman tayo sa susunod na video ko guys. So, abangan nyo po ako sa aking next vlog kung saan na naman kaya tayo